dalawang batayan yung safeguard. No? The price of crude per barrel, which is at 80, and based on inflation. Pagdating sa final version, natanggal yung based on inflation. Yung problema kasi natin sa based on crude per barrel, posibleng mag-79 yan, o 78, o 77 ng isang taon na mataas na yung presyo ng bilihin, mataas yung presyo ng crudo, pero hindi siya lumalampas ng 80. No? Kasi very volatile po yan. Or kahit lumampas man siya, pero hindi na-maintain at bumabato ulit, wala na namang, wala na naman yung safeguard. Pero yung based on inflation kasi takes into account the effect on prices of goods in general. Hindi lang yung presyo ng crudo. So I think it is a better standard. Mas magandang batayan po siya para magkaroon ng safeguard. At yung panukala ho natin, gusto lang po nating ibalik itong safeguard na ito, na kung hindi naman po nila tinanggal, hindi na po dapat nakasuspend na po itong train, no? Even probably as early as May. Yun naman ho, reasonable lang naman po yung panukala natin. Hindi naman ho natin binabasura yung buong batas. Yung parte lang po ng batas na tingin ho namin nakakasama po sa taong bayan.